galing si Vice Ganda last week. Ata, last week yan. Ang ganda naman niya. Siguro affordable ka ko dahil hello, good morning people of the Philippines and of the world. Nandito kami nagbibiyahe. Kasama si Marco. And kasama ito. Ganda ng araw ngayon. May AC, the sunlight. Wow. Uy, may eagle, oh. Wow. And then, dito. Ang daming isda. Kita mo yun? Daming isda, oh. Oh. Ito, fish. Wow, ganda ng sunshine. Good morning, sunshine. Ang daming fish eh. Oh, kita mo? Daming fish. Pasahero, hanggang ang tanan ng magpabiling na nagalingkod sa dili ka makumplito ang pagtungo sa barko hanggang sa pantalay. Daghang salamat. Dito na kami sa Cebu. Yan, pasyal tayo. Let's go, pasyal. Pasyal pag may time. Ayan, kami. Good morning, Cebu. Good morning, world. Good morning. Parang ahas. Tapos, yung hill na yun ay naging well known na may luto sila dito sa Cebu, dyan sa may Cordoba. Ano, yung bakasihan ni Tatay Entong. Entoy pala. Popular yun eh, na-cover pa yun sa international food magazine.
May tulpi. 90 pesos. 20 pesos ang tulpi. Hmm. Aba, bawi na nila yan at mga ilang ano lang. Oo, ah. May na ano lang. Salamat. Salamat. Ah. Makapira tayo din, di Dito ba? tayo sa itong Entoys Bakasihan. Dito kasi galing si Vice Ganda last week. Ata, last week yata yun, last 2 weeks. Na-curious ako, ano ba itong bakasihan? Tuan na. Hindi ba makapiright yung music? Ano pala yan? Paano yung makapiright yung music ito? Dagat ang ganda. Ako mo na! Wala na. Oh. Pakante na. Yan natin yung mga music niya. Bago kayo bago sa... Sige. Pwede na kaya. Ilawan natin yung bakasi dahil yun ang ano nila rito, famous yun ah. Yun ang pangalan nila, bakasi eh. Yeah, bakasi. Tapos, mga seafood nandun. Isa nyo na mauulan ka. Tungod lang niya na dahil. Oh my God. Pila ka? Pila yung mga urod, diba? Isa. Diba, dahil? Ano na pila yung lutuan eh? Ilawan order ka na tayo. Usa ra ka luto? Usa ra ka putahe sa bakasi? Ay, pinulang ma'am. Yan na sa mesa ni special. Dahil ba kasi Asa man? gamay. Ano, tuon pa na siya ma'am. Ah, diba? To 50 ang sa counter. Gamay sa siya ma'am kay special. Dugay mo waton? 10 to 15 minutes. Yan na, available na tayo. Gaya kaya na lang available. Ano lang? Oo. Buhat kaya napa nila ko dahil. Di ba makapiright yan? Yan mo na. I-music na lang natin ng iba. Duhaw na lang ako. Duha na lang. Hawakan mo, Marco. Okay. Oh, ito na yung bakasi oh, na very well known. Tatay and toy. Dahil, 100. May isa. Ano pang Chinta, uy. Chinta. Ilang rice? Ilang rice tayo? rice na kahit ang bupat dahil. Ano pa inyong gusto? Ikaw. Ha? Palangitan eh. Bigat din yan. Ubod na. Ubod na ubod. Ubod. Mutilaw ta ni ubod. Ubod sige, daw, sila- ubod. sila. Kani dai duha ka order dai. Oh, Tunay yan. Tunay yan. then tama na, then kanin na.
Abot mo may atong gituyo, God. Ubod. Mura gyapon ni siya og bakasi nga dako. Yeah. Oh, abot og kung nga tawag ani sa English murag electric. Il yata, electric il. Il ata, no? Mau to dai? Il Oh, Il gyapon. Tono siya. okay. Unsa pa? Okay na. Sila siya. Yung rice, para tayo, rice. Tuturuan tayo ron. Kita ako tuturuan? Dito tayo? Dito tayo? Drinks na to. Ano drinks? Coca-Cola. Ha? Nato. Coca-Cola? Meron lang. And mayroon. Yan ang pagkain ni Miss Bakasi. Ito si Miss Bakasi, guys. Oh. Si Miss Bakasi nandiyan. Ito, yan, hawak ko yung cam. Yan ang Miss Bakasi originally. Original. Yan, matatikman mo lang yung Bakasi ng Cebu. Ah. Nalinamnam, grabe. Ay. Tinikman ko lang yung sabaw. Ito iba nga. Ano ba ito? Il ba ito? Yun sa dagat. Dito mo. Ayan oh. Oh? Tikman mo na. Oh? Ayan oh, ahas ng dagat ito. Ito ah. Naku, may ulo pa. Oo, yung salira ko. Ano yung bakasi guys? You know bakasi? Ayan. Siya minsan noon ay naging Miss Bakasi. Alam nyo kung saan? Doon sa Christmas party namin noon ng mga members of BAR, BAHRR, Bohol Association. Copyright, no? Ayan. Ayan. Oh. Kumakain ng ahas, guys. Wow. Anong lasa? What? How is it? Lasang, lasang Bakasi. Pero masarap, malasa talaga. Ang lasa-lasa niya, grabe. Ang lasa talaga. Anong masabi mo, Marco? How's it? Ha? How's the taste? Yun yung first impression mo. Kasi first taste mo eh. Ano? Okay? Okay na? Ang lami, no? Malinamnam, no? Restaurant na ito ay matagal na restaurant ng bakasihan ni Tatay Entoy. Pero yung Tatay Entoy na yan ay namatay na. Kaya ang nagpatuloy yung mga anak. Ganun yung history niya. Tapos dinudumog. Nakita nyo naman ang daming tao. Nung dumating kami dito kanina, punuan yung mga table, walang bakante. Kasi siguro affordable kako dahil ang daming pumupunta talaga. Nakita mo? Nasa kasi yung ayan, ang daming tao dyan sa likod ko. Kasi malasa yung luto nila. Masarap. Exotic food na magtaka ka naman sa kanila, bakit marami silang ganyan, di nauubusan. Grabe, no? Kasi dito guys, nandito tayo sa, alam mo, isla ng Lapu-Lapu ito, nandyan nakita mo, dagat yan, dagat ang surrounding yan. Kaya siguro dyan sila nangunguha. Bakit hindi na lang sila maubusan yan? Ako, busy yung dalawa, nagutom Oh. Sabihin ko ang verdict ko, ito ay masarap. Masarap ba? Okay naman malasa, malinamnam. Tapos ito, yung electric eel na kinain ko, medyo matigas siya, yung parang gummy siya, pero iba ang lasa. Meron siyang lasa na
Para siyang earthy na iba ang linamnam niya. Kakaiba talaga. Tapos, siguro mura pero makita natin ngayon dahil magbabayad na ako. At yung kinain namin is 360 lang guys. Very affordable nga kasi marami na yung nakain namin. Nabusog kami then may mainom pa. Tingnan nyo naman sila oh. Kontento oh. Thank you. Thank you so much. Ha? Uy! My God! May black cat! Black cat! Ang ganda naman niya. Oh. Mimi! Mimi! Ang cute naman niya. Ayan oh, bakasi oh. Lugar gid di sa bakasi dire daghana oy. Kailangan po Tagpila man pud na doy. 100 gyud sa man ninyo gidakop sa kamot ta ingana. Trap is Gitrap. Ah, 100 ang asa man na mo yung anang may pagatpatan. lusay-lusay. Lusay-lusay. Ala daghana gid dire no. Oh. Ang galing. Dili ta. Baka makawa, makabuhin. Kasabata dito guard.